Kining Japan, pangit yung kining Japan ba? Kaya mo pangalan ng mga nindot kayo, ilang usabon. Sama ng espesyal ta kayo, partner ng mga pangalan ba? Ronald, hindi ako kay pangalan, pag-abot sa Japan, Ronaldo. Marag ka nang gikan sa pinakumuhin yung bukid ba? Nga, og mila po din yung pangalan, inon po na nila nga, Mera. Mahulog ka Mera mahulog ka na ba? Mera. Ya, ako nga Chandler, kapo kay pangalan ko Chandler. Pag-abot dire sa Japan, gi Sandera ko, Sandera. Ya, muna nakapangit din sa Japan. Ya, og kaning Bob, tingnan po nila na bubo. Hoy, hapon, pag mata na boy. May na lang na siya, pero nagi pinakakuyaw nga. Usabon sapon. Si Carl Delu, kuyaw ka igod kay Carl good. Carl Delu. Pag-abot Tris Japan oy. Gitawag lang dire og Hayako Cardero. Cardero. We're together again, praising the Lord. We're together again.